panata. Tsaka mo nagkadupag na tapi kapudutan. Talang mo natin ang babae Model titambak. Pagod na ako. Dito lang pala sila nakatambay. Kung saan na ako nakarating. Bakit? Saan ka pupunta, Mercedes? Nahanap kayo. Bakit mo kami hinahanap? Dami mong pera. Ang tao, mulag diruturin. Lawa pa yung diruturin na. Yung sinapsapa. Bisinak pa yun. Alas 6 tungtungan, alas 8. Kasi baka nagsito sa ka. Uy, Andres. Baka kami dito, uy. Paano magpahangin Pwede nakakayang gayam dito Uray ka tayo yung grutor. Alas 6 tungtungan may. Yung orasin, alas 8. Mabisinak pa yun. Ay, baka nakaturog pa yada baka dang over na. Ganun, aldawin. Ang muna nga ito, brana tital-talon, naginaw mo. Hindi ka pa lang amin gumatang ti sarilim nga rotovator tas ka mang dalay. O, ang tupi pagkatang ko, tipadling. Lutubitor tulaki din. Siya, hindi mano-mano lang mamayamon. Nanangatanurog yan ang mga gabyo na Kabiyo nang ibagbagam. Makatagmal-malambot na, tsak pinakasadsad. Ipartakam ati gargaraw mo tano alistom nga masadsadan. Pura niya bagbagam ta. Wala ilata di agrutura yun. Baka arat tagam na madya yun. Ikasano no, madi nga sumang pait. O, bahala na tan Maraw pa maday. Ay, win gaya man, Andres. Pwede kalman nasabat ko ni Anjo kay Degim ng bibay. Tapos, edi sumaro no. Didim si May. Nagkapukan niya kagadi nga bibay. Dumawat da, nikamutin Wala ta kaming tara nun da. Tara, kung nin. Apay nga di nakita kay dutan na habang magmag na. Sigurado ka tayo bagbagam? Wala ta tara nun da. Gawin, iso tinakita. Awan, nabudol da ka man Tsaka di damit ang magtara kay nagiday. Mga nati paglayangan da giday. Mga takpay. Kisi sa bata gijaya yun. Madita makaulit ka niya kagijaya yun. Kapwa jay bibi. Nagapaamin pa ni bakit ko. Tangan ako. Kailangan nun, aldawin. Ni Mercedes Smith aja Andres. Panata. Tsaka mo nagkadupag na tapi kapudutan. Talang mo natin ang babae Model titambak. Pagod na ako. Dito lang pala sila nakatambay. Kung saan na ako nakarating. Bakit? Saan ka pupunta, Mercedes? Nahanap kayo. Bakit mo kami hinahanap? Dami mong pera Siguro naman makakabayad ka na sa utang mo sa akin. Pasensya ka na, Andres. Hindi to sa akin. Kay Baak to. Ano? Sa akin? Wala naman akong ganyang kadaming pera. Oo, sa'yo. Pinabibigay ni Mama. Yung hinihiram mo daw. Talaga mo to. Aging mamadi ka pa lang dati ka. Umutang ka mo lagayam. Dakil pa yun Nabibigay? Wala naman akong hinihiram Yun naman yung sabi ni Mama. Para daw matapos mo na yung pinapagawa mo. Wow! Talaga mo to. Type na type ka talaga ni Mama. Type na type ka talaga ni Mama. Alaw mo, namalpas mo, ditinda mo. Pangalak nga pagbayad ko baka dapat interest na ata. Dumagama Kunin mo na. Kahit kailan mo daw gustong bayaran. Basta daw matapos mo na yung pinapagawa mo. Sana all. Uy, sana all. Lang mo. Sika nga tamangalan, Andres, dati paggatang mo ti rotovator mo, yung problema mo tumitin na pagalang pagbayad mo. Hindi pwede. Sa'yo nga pinabibigay ni Mama. Baka pagalitan ako. Kunin mo na. Aki nga, bilangin ko nga. Ngayon lang ako nakahawak ng ganitong kadaming pera. Mga totibak. Sa gasot. Gamamait na mga igong gamat ka sa katakatak na kwarta.
Punayin, basta kwarta yan, nagpartak kag bela. Kinitam lang ang mumahal. Kasi kung nay. Ano nga kasi ating sang gasot. Alaw mo. Malpas mo titindaan mo. Si kantor ba nagbayad tan ah. Gamamon na natangan ako. Mercedes, baka naman may kapalit to. Basta daw, i-date mo lang daw siya. Nakaw. Naspak kang baak. I-date mo ka nun ni mama na. Patin sa di interes na. O sige, may pupuntahan pa ako. Pag kulang pa daw yan, magsabi ka lang kay mama. Pagkisabi nga din kay mama mo, uutang din ako. Para kahit ako na lang makipag-date. Ha? Kahit oras-oras yan, minuto, segundo, kahit paggabi. Didate ko siya. Hindi ikaw yung type ni mama, si Baak yung type niya. Di na nga siya nakakatulog, kakaisip kay Baak. Una yung baak. Mandi mo ka nung makaturturong ninang nan, kapapanunot ng nyam. Ito problema namin tinan. Nagadong nga kurso ng daan na sakpan. Kasi nato korta. Kibaga na nga may tino ko ah. No alam mabal nagbayad ah. Nakanyam ah. Sige, alis na ako. Daddy future Baak. Daddy future Baak. Pag mo lolokohin si mama ko ha, ako makakalaban mo. Future daddy baak ko na naman. Ibig sabihin, tanggap na kan. Kasi nung ngayon nagkatuluyan na ni Dimsay ni Mercedes, di anak mo na ka ni Dimsay. Tanggap. Nagkaras na kitaanan. Kami pa di anak kaysa di tatang. Asalit ka din na ka ni Dimsay. So na pagkamalang tatang. Isti sa bana ma din sa ating mangyayari, Andres. Kasano no agawi saglit kami na din no rabi eh. Idulin nakpela no ka. Idulin nga pagbagam. Tanak po sinto ka. Tasak bala ka nyam. Huh? No, sige. Kada agawis nga ag-date kami, 1,000 kan nyam. May liming na lang. Sige. Sakti bala. Weh. Nalaka ka lang mo tinumong tirabi. Basta madi kang susot ti purawa. Madi kang malata. Ito na 1,000 kangkan. Sigurado, agawis sa atin no rabi eh. Basta idulin na ka. Sige, siyak bahala. Tuy, nabi nga kastik ka, makarunong ka. Tawag na kawin dahil, mapisina ka. Baka malam na pera doon na tawid. Lalaingin, si kamang katungtungid ay. Siyak bahala ka nyam, madanagang ka. Dito magna, napitak ta.